Hello everyone and welcome back to Teacher Zai. For today's episode, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng booklet. Ching, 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 ching. Okay? So, ito kasi yung mga modules natin na ginagamit. Yun nga lang, syempre yung iba may struggle pa rin sa paghahanap ng kanilang mga resources pagdating sa bond paper. Yung ibang parents naman na meron na silang module na soft copy na pin-provide ni teacher. So, yung iba gusto kasi nila mag-print na sila eh. Katulad ko, gusto ko na mag-print. So, ang ginawa ko, ayan, nag-print na ako. Dahil konti lang yung bond paper ko, ang ginawa ko siyang booklet. So, di ba normally yung bond paper natin, yung ating module, ganyan siya kalaki. Ganyan, so, mahaba. Ginawa ko, kinalahati ko siya. O, ayan. O, tingnan nyo ha. O, ay, hindi pa naka-stapler. Ayan. Okay. Basable pa rin naman. Ayan. Nababasa pa rin siya. Kahit yung mga grade 5 students. Kasi yung anak ko is grade 5, nababasa pa niya. So, pwede natin itong gamitin sa school. Kung wala pa tayong enough budget para sa ating mga modules, pwede natin silang gawing booklet. Pwede rin itong kay teacher kung kailangan niya ng copy sa bahay para habang siya ay nag-video class, diba? Or nag-online class, diba yung ibang teacher hindi naman sila masyadong sanay na nagbabasa sa PowerPoint or sa Microsoft Word at the same time is naka-Zoom. Gusto nila may hawak silang notebook. Okay? Pwede rin itong gamitin ng ating mga parents and students sa kanilang bahay kung gusto nilang mag-print ng sarili nilang module at gustong makatipid. Okay? So, simulan na natin. So, ito na po yung aking ipiprint na module. Ang module po ng pang grade 5 ng science. Maraming salamat po sa mga teacher, school head, at division na gumawa po ng module na ito. Ito po ay ipiprint ko na pang personal lang para sa aking anak lamang po. So, ang una ko pong gagawin ay inopen ko po ang Adobe Acrobat using PDF reader na ito po. Ito po ang PDF reader ko, Adobe Acrobat. Okay, PDF file kasi siya. So, yung next ko po na gagawin dyan is hahanapin ko kung hanggang saang page ko ba siya ipiprint. So, tatanggalin ko muna yung answer key. Ang ipiprint ko lang hanggang additional activities, that is hanggang page 14. Okay, tapos Control P para sa print or file print. O kaya na mag-click ko yung icon na print. So, as you can see, yung pages ko, papalitan ko siya. Gagawin ko hanggang page 14 lang. I-click ko po itong booklet na nakalagay. Then, front side only. Then, just click print. Okay po. Then, yung next naman, ito na siya. So, pag magpiprint na, ayan ang itsura niya. So, you can see, half lang nung bond paper. So, booklet style lang talaga siya. Okay, di ba pag booklet? Book, maliit. Booklet. Okay. So, ayan, medyo mabagal yung printer ko. Nagloloko siya. Baka naman Canon. Baka lens. Diba? So, ayan, ganyan lang yung mga print ko. Don't worry, nababasa pa to. Kasi yung anak ko is grade 5. Pinatry ko, nabasa niya. Okay, so hindi siya ganun kaliit. Basable pa. Alright? So, yung next naman, let's say nakapag-print na ako, kukunin ko lang siya. Ayan, tapos ibabaliktad ko lang ng ganun. So, yung kabilang side naman, yung lalagyan ko ng print out. Okay, so ang gagawin sunod is, again, i-open yung inyong, naka-open na pala yung inyong Adobe Acrobat. So, i-click po uli yung print na icon. Then, ayan, iset po ulit natin yung page hanggang 14. Then, booklet. So, kung kanina, front side yung pinili natin, this time, back side naman po. Then, click print. Okay po. So, once na maklik na po yung ating page, ayan na po yung ating finished product. So, ito po yung kanyang tsura. Ayan. Okay. So, nababasa yan. Promise. Ayan. So, ito na po. Pag tinupi, diba, mukha na siyang notebook. Pwede na siyang i-staple na lang sa gitna. Okay. O, kahit saan yung gusto ng i-stapler, pwede naman. Pero syempre, mas sikit kasi pag nasa gitna. Para mas tipid pa. So, ayan. So, ayun na nga. Natapos na natin kung paano mag-create ng booklet. Okay?
So, ang next naman na gagawin nyo is hit like, subscribe, and ring the bell button. Thank you!